tulungan, walang kupas na kaugalian. Tatag at tibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada, pabigisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada, eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada, eskwela, salin na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pabigisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada, eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada, eskwela, salin na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na magbayanihan na. Brigada, eskwela, kilos na magbayanihan na. Brigada, magbayanihan na. Magbayanihan na. The present world crisis hinders us in doing things that we are accustomed to. The opening of classes in the coming days is a big event for all of us. But with this new normal, we are bound to do limited things. As educators, we are still motivated in rendering our service to pursue the quality of education that lays in our hands, because we believe that education should push through despite this pandemic. Preparing our school for the opening of classes is one great task. This is to ensure that all is set as we welcome the new school year. Good afternoon, everyone, and welcome to 2021 Brigada Eskwela Virtual Kick-Off with the theme Bayanihan para sa Paaralan. To start our program, I would like to request everyone to join us as we sing the Philippine National Anthem. This will be followed by a prayer, the Calabarzon March, and the Santa Rosa Hymn. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sigatanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil, sa dagatang tutok sa simoy at sa langit mong pagaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal. Ang islang ng matawad mo'y tagumpay na nagkikinig, ang bituin at araw niya kailan pa may di magkikinig. Luman ang araw ng walhaging pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya ng pagkay mga aking, ang mamatay ng dahil sa'yo. Lately, I've been winning battles left and right, but
that I'm amazing, I'm strong beyond my years, but they don't see inside of me. I'm hiding all the tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Unafraid because his armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never face retreat, but they don't see the enemies that lay me at his feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. I cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and look up for a smile. 'Cause deep inside this armor, deep inside this armor, deep inside this armor, the warrior is a child.
nais ng lakas at bukal ng buhay. Pag-iwag ka sa Santa Rosa, magsaya ka at umawi. Basta naman sa biyaya at kalinga itong dahil. Itanangin kay Naghala, kaligaya'y lumawi. Mamanagin kung tingin, nakalutang sa pag-ibig. Pag-iwag ka sa Santa Rosa, magsaya ka at umawi. Basta naman sa biyaya at kalinga itong langit. Itanangin kay Naghala, kaligaya'y lumawi. Mamalagin kung tingin, nakalutang sa pag-ibig. Good afternoon once again. First of all, I would like to thank all of you who are with us today and joining us virtually on our Brigada Eskwela Kickoff 2021. I hope all is well and all of our family members. Before I move on, I would like to acknowledge all our participants today, starting with our local government officials, the representative of the 1st District of Laguna, Honorable Danilo S. Fernandez, our ever-supportive City Mayor, Honorable Arlene B. Arcillas, Chairman and Committee on Education, Honorable Joel Aala, and of course, our heads from the Division Office, our Schools Division Superintendent, Dr. Manuela S. Tolentino, our Assistant Schools Division Superintendent, Sir Ernesto D. Lindo, EPS2, Sir Louis L. Saldivar, and of course, our PSDS for Cluster 1, Ma'am Imelda I. Lucas. And of course, I would like also to acknowledge our stakeholders who never get tired of rendering their help and support to Santa Rosa Elementary School Central 2. Knowledge Channel with their Director for Operations, Sir Edric C. Calma. Barangay officials of Barangay Kanluran, headed by Chairwoman Larina P. De Jesus, and SK Chairman Nikki Louis V. Aitona. GOCS Manila Site-led, the Depository Trust and Clearing Corporation, with its Executive Director, Ma'am Raquel Capinpin. Hope Builders, Dream Tracers, and its President, Ms. Pamela Capacete. MCOPS Region 4A with the Regional Secretary, Mr. Brian Taza, together with Ma'am Eileen M. Hagimit, Regional Deputy Director, Region 4A, and Mr. Romel Poblador, Chairman and Founder of MCOPS GPRS. I would like also to acknowledge, of course, our dear parents who are with us today, learners of Central 2, my colleagues, our school head, Sir Ronaldo G. Campbell, and all of you who are watching us at this very moment. Once again, welcome to our 2021 Brigada Eskwela Virtual Kickoff. To formally open our program, may I call on the Faculty President, Ma'am Ching Arholaton, for her opening remarks. Maganda at ligtas na araw ang ating pagbati sa ating pansangay na tagapamalihala ng mga paaralan, Ma'am Manuela S. Tolentino, sa ating Public School District Supervisor, Ma'am Imelda I. Lucas, sa ating butihing punong guro, Sir Ronaldo G. Campbell, kapwa ko guro, mga magulang, mga mag-aaral, at sa lahat ng kasama natin ngayon sa virtual kick-off ng ating Brigada Eskwela 2021. Ngayong taon, sa ating tema na Brigada Eskwela, Bayanihan para sa Paaralan, tinatawag muli tayo ng ating komunidad para maihanda ang ating paaralan mula sa tatlong panig. Ang una ay paghahanda ng structural, ang ikalawa ay paghahandang pang-akademiko, at ang ikatlo ay paghahandang medical.
Ang una ay upang matiyak ng ating paaralan ay ligtas mula sa mga risks at hazards mula sa kalamidad. Ang ikalawa ay para matiyak ng ating paaralan ay handang tumugon sa hamon na kaya nitong makapagbigay ng edukasyon sa ating mga mag-aaral. Kumusta na ang gagamitin ng ating mga mag-aaral para sa alternative mode of learning? Ito man ay modular distance learning, online distance learning o blended learning. Ang ikatlo ay tiyakin na ang paaralan ay naaayon sa protocols na inihanda laban sa COVID-19. Siyempre, hindi ito kaya ng paaralang mag-isa. Dito papasok ang tulong ng ating mga volunteers, donors, stakeholders, at mga partners upang ito ay maisakatuparan. Ngayon pa lang, maraming salamat sa lahat ng mga kamay na tumulong at tutulong upang mahanda ang ating paaralan ngayong pasukan. Paalaala lamang po, huwag po nating kalimutan ang pagsunod sa lahat ng protocols, gaya ng social distancing, proper hygiene, at health standards na ipinapatupad ng lahat ng ahensya upang malabanan natin ang pandemya. Muli, magandang hapon po sa lahat. Thank you very much, ma'am, for that wonderful message. At this point, let's hear the rationale of the conduct of the joint Brigada Eskwela and Oplan Balik Eskwela kick-off. May call on Sir Gilbert Anada, the School Brigada Eskwela Coordinator, Ma'am Gina Carpena, the Adapt School Coordinator, and Ma'am Shaila May Ilomina, the School Oplan Balik Eskwela Coordinator. Maraming salamat po, Ma'am Amy. Magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po, nandito na naman tayo sa taunang Brigada Eskwela na may temang Bayanihan para sa Paaralan. Ito ay isinasagawa upang maging handa ang ating paaralan, mga mag-aaral at mga guro sa nalalapit na pagbubukas ng panuruang taon 2021-2022 ngayong ika-13 ng Setyembre. Ang ating kampanya ngayong Brigada Eskwela ay nakafocus sa pagpapatibay ng ugnayan sa ating mga stakeholders that complement DepEd efforts to ensure quality basic education at para masiguro na may pagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng kinakaharap nating pandemya. Ang tradisyonal na konsepto noon ng Brigada Eskwela na paglilinis, pagpipintura at pagre-repair ng mga sirang kagamitan sa paaralan ay hindi po muna ulit natin gagawin ngayong taon. Dahil nasa new normal na tayo, kung saan ang face-to-face implementation ay hindi mangyayari, kaya naiba na rin po ang kakailanganin nating pagtuunan ng pansin para matugunan natin ang pangangailangan ng ating mga mag-aaral at ng paaralan, katulad ng school supplies and equipment for learners and personnel, learning resources, relevant technology, medical and health support, at disaster resilience support. Kasabay din nito ang paglulunsad ng mga programa kagaya ng Brigada Pagbasa at ang Project Cure. Inaasahan pa rin po namin ang inyong di matatawarang suporta sa naturang programa. Maraming salamat po sa mga stakeholders na walang sawang sumusuporta sa ating programang Brigada Eskwela. Ang inyong naitulong noong nakaraang taon ay lubos na nakatulong upang maging matagumpay ang pagharap natin laban sa COVID-19. Na ipagpatuloy ang pag-aaral ng mga kabataan dahil nandyan kayo laging nakahandang mag-abot ng suporta at tulong. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana ngayong 2021, Brigada Eskwela ay nariyan pa rin kayo at tulungan nyo pa rin pong gabayan ang ating paaralan upang maluwalhati nating makamit ang tagumpay para sa mga batang sentralista. At maraming salamat din sa ating mga may sipag na guro na kahit sa panahon ng pandemya ay hindi pa rin nawawala ang pagmamahal at malasakit para sa ating mga mag-aaral ng Central 2.
sa mga magulang, guardian ng mga batang mag-aaral na patuloy na tumutulong at gumagabay sa bawat tahanan bilang pangalawang guro ng kanilang mga anak. At sa mga mag-aaral ng Central 2 na patuloy na nagsisikap sa kanilang pag-aaral sa gitna ng hirap na pinagdaanan natin ngayon. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din higit sa ating poong may kapal na hindi tayo pinababayaan at patuloy tayong ginagabayan upang laging ligtas at matagumpay ang taunang paglulungsad ng ating Brigada Eskwela. Mabuhay po tayong lahat! Mabuhay ang Santa Rosa Elementary School Central 2! Magbayanihan na, magbayanihan na. Brigada Eskwela na naman. Tara na, magbayanihan na! Dahil sa kasalukuyang pandemya, limitado na ang mga gawain natin tuwing Brigada Eskwela. Wala muna ang kinagawian nating mga paghahanda. Ngunit, dapat pa ring handa at ligtas ang ating paaralan para sa darating na pasukan. Dahil naniniwala ang Santa Rosa Elementary School Central 2 na ang edukasyon ay dapat magpatuloy sa kabila ng mga hamon. Kaya, tayo ay nakikiisa para sa ating taunang Brigada Eskwela na may temang Bayanihan para sa Paaralan. Noong nakaraang taon, napakaraming tumugon sa ating panawagan para sa ating Brigada Eskwela. Galak na galak ang ating mga puso sa napakaraming biyaya. Magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit bisig, buong bayan. Tara na, Sa kumilos na. ngayon, ay nangangailangan pa rin ang aming paaralang Santa Rosa Elementary School Central 2 ng mga sumusunod na kagamitan. At dahil sa diwa ng bayanihan, ang mga school supplies na inyo pong ibibigay ay aming ilalaan sa aming school supplies pantry na may temang gamit mo, sagot ko, pag-aaral, paghusayan mo. Ito ay para matulungan ang aming mga mag-aaral na sila man ay maging handa para sa darating na pasukan. Dahil naniniwala kami na ang Brigada Eskwela ay hindi lamang para ihanda ang paaralan, kundi pati ang aming mga mag-aaral. Tara na, brigada na. Brigada Eskwela, magkaisa, sama-sama. Brigada Eskwela, Brigada Eskwela na! Magbayanihan na! Brigada Brigada Eskwela! Yay! Bayanihan na. Brigada Eskwela, hilos na, magbayanihan na. Brigada, buong barkada. Brigada Eskwela, kilos na, magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ilang linggo na lang po at muling magbubukas ang klase sa panuroang 2021-2022. At kagaya po ng nakaraang taon, ay hindi pa rin tayo magkakaroon ng face-to-face. Modular at online distance learning pa rin po ang magiging paraan ng pag-aaral ng mga bata. Kaya po muli, ako bilang Adapt a School Coordinator ng ating paaralan, ay lumalapit sa inyo sa aming mga sponsors at stakeholders upang makalikom ng mga kagamitang pampaaralan o learning kits na magagamit ng mga bata sa kanilang pag-aaral. Gayon din po ng mga kagamitang makapagbibigay ng proteksyon laban sa kumakalat na virus kagaya ng alcohol, disinfectants, face mask at face shield o anuman pong donasyon na may pagkakaloob ninyo sa ating paaralan. Sa ngalan po ng aming punong guro, mga guro, magulang at mag-aaral, maraming salamat po. Muli at magandang hapon sa ating lahat.
Isang maganda at mapagpalang araw sa ating lahat. Malugod po kaming humaharap sa inyong lahat sa pangunguna ng aming punong guro na si Ginoong Ronaldo G. Campbell. Sa kabila ng ating nararanasan sa gitna ng pandemya ngayon, ang pamunuan ng Santa Rosa Elementary School Central 2 ay hinihikayat ang mga mag-aaral na magbalik eskwela sa taong panuruan 2021-2022 sa pamamagitan ng pag-enroll o pagpapatala sa mga link na nakapost at maaari niyo po itong makita sa aming Facebook page. DepEd tayo, Santa Rosa ES Center 2, Calabarzon. Ang aming paaralan ay tumatanggap ng online at modular distance learning. Tara na! Mag-enroll na! Magbalik eskwela na! And now, let us hear the message of support from our dear City Mayor, Honorable Arlene B. Arcillas. My sincerest and warmest greetings to all our teachers, parents, and stakeholders. First of all, I would like to extend my gratitude to all of you for being here with us today. Thank you for making effort and time for this program. For the second time around, we will be doing Brigada Eskwela kickoff on a virtual ceremony given our situation right now, but I am glad that you are still here to support our educational endeavors. Among any other time, I believe that now is the best time for us to equip our youth with knowledge. I believe that amidst all the things that are happening, it is our job, especially you, teachers and parents, to work hand in hand for the betterment of our education. We survived the whole academic year implementing our alternative learning method, which comprised of online classes and modular approach, and I know you did a lot of adjustments for this new method of learning. We cannot deny the fact that it's quite difficult to handle, and there were a lot of work to do, but I'm grateful for all your hard work and patience just to deliver and survive the previous academic year. Now that we are once again opening a new academic year, or so I say, going back to school, I expect that we are now more ready and prepared. We have already done it before, so I believe that we now know our way with it. We are now more knowledgeable and able to implement this method of learning since we have already finished and survived a year with it. I just hope that everyone, especially our teachers, will always have that drive within them to continue providing quality education for our youths. You, teachers, are of the best instruments for learning. That's why I hope and pray that you'll be one with me and the city in this mission. With these new methods as solutions, I'm adamant that somehow it will make up and address the challenges in education that we are still facing. Yes, I admit that it's not easy, but I'm certain that we can all do this together again for the future of our youths. Rest assured that I'm always here to support our education sector. And as I always say, we may not know until when are we going to be in this situation, but I assure you that we will adjust with this new normal together without compromising the quality of our education. Maraming salamat po sa inyong lahat. Please know that I am praying for your safety. God bless you all always at mabuhay po tayong lahat. Marami pong salamat, Mayor, at lagi po kayong nakasuporta sa Central 2. The Chairman and Committee on Education, Councilor Joel Aala, will also give his message of support. Good day to all educators, students, parents, and stakeholders. I am City Councilor Jose Joel Alaala, Chairman on Committee on Education, Science and Technology, Arts and Culture, is encouraging everyone to cooperate and extend their utmost support to this Brigada Eskwela 2021. With the slogan Bayanihan sa Paaralan, this focuses on the preparation and partnership activities that will support the implementation of the basic education learning continuity plan, including the multiple learning delivery modalities. Also, the theme for this year is to emphasize and the country's collective efforts in promoting collaboration for safe living and addressing social issues and concerns in schools, at home, and in the community. Partnership and support. Like the past school years, this cannot be done by only one or even by few members of people. And this is to strengthen the implementation of various blended learning modality support initiative for school and to ensure the delivery of quality basic education notwithstanding the COVID-19 pandemics.
Just like what DepEd Secretary Ma'am Leonor Magtolis Briones said during the Brigada Eskwela kickoff hosted at Tagum City, we must act together and learn from the past. We should innovate. From the year dealing with the impact of pandemic, we cannot continue doing things that the way we did. Let's get ready and let's do what we need to do. Do not be afraid. Let us go on with what we have, what we can do, and what we are able to achieve. We, in the City Government of Santa Rosa, Laguna, with the Sangguniang Panlungsod, with the help and support of our beloved City Mayor Arlene B. Arcillas and Congressman Danilo Ramones Fernandez, here always to support the basic education. Kayang labanan ng Santa Rosa ang pandemya. Keep safe everyone. God bless us all. Thank you very much, sir. Our new Regional Director, Francis Cesar B. Bringas, will also give his message of support. A pleasant day to all our DepEd personnel and education stakeholders. This year's Brigada Eskwela focuses on bayanihan para sa paaralan. It is unique this year because it's not going to be plainly physical preparation of the school, but we are looking at how our partners in education can help implement the basic education learning continuity plan of the schools, of the districts, and of the schools division offices. While it is going to be unique this year, we are still operating on the principle of volunteerism among all our education stakeholders. As in the previous year, it has been difficult for the department to implement the basic education curriculum, but with the steadfast support of our stakeholders, we were able to successfully implement our curriculum in school year 2020-2021. And this year, we are again inspired by the so many support and assistance coming from our education stakeholders to make sure that learning continues here in Calabarzon. I encourage all our teachers, school heads, administrators, and all non-teaching staff of the schools to participate in this year's Brigada Eskwela Bayanihan para sa Paaralan. This year, we are not going to mainly focus on physically preparing our schools for the opening, but more importantly, we shall be looking at how our stakeholders can support the Brigada Pagbasa program of the Department of Education. I encourage all teachers and all school personnel to take advantage of this opportunity of meeting and engaging our stakeholders so that we can get all the support for our Brigada Pagbasa in support of the Brigada Eskwela. Ladies and gentlemen, the Brigada Eskwela for 2021 is not going to be a month-long affair alone, but it is going to be a year-long activity that will ensure our continuous provision of quality education to our learners here in Calabarzon. So to everyone, in your kick-off of the Brigada Eskwela, I congratulate you for having this opportunity to engage all our education stakeholders in making sure that they are aware of your basic education learning continuity plans and to get all the support we can so that we will accomplish more and we will have better products. So let the spirit of Brigada Eskwela last until we have reached our goals for school year 2021-2022. To all our stakeholders, thank you for participating in this activity, and we hope and we pray that you continue to support all the programs of the department for the best interest of our learners. So again, to everyone, congratulations for this kick-off ceremony, and let us all practice bayanihan para sa paaralan. Thank you. Thank you very much, sir.
At ngayon naman po ay marinig natin ang mga mensahe ng pagsuporta mula sa ating mga stakeholders na walang sawang tumutulong sa atin sa lahat ng ating mga adikain, lalo na upang mapaganda at maging handa ang ating paaralan. Our stakeholders always find time to extend their help, give their service every time we need them. Lagi po silang nandyan. To give their message of support are the chairwoman of Barangay Kanluran, Ma'am Lorena P. De Jesus, and the SK Chairman, Nikki Aitona. Pagpalang araw po sa ating lahat. Sa pamunuan ng Central 2 sa pamumuno ng ating magiting na punong guro na si Sir Ronald Campbell. Sa mga guro na tunay na nakaagapay sa mga mag-aaral, na patuloy na nagtuturo sa mga mag-aaral sa kabila ng mas mahirap na pamamaraan ng pagtuturo, dulot ng pandemyang ating nararanasan. Sa mga magulang at mag-aaral na patuloy nang nagsisikap sa kanilang pag-aaral, maging online man o modular learning, isang magandang araw po. Ang Brigada Eskwela ay nagpapatuloy sa kabila ng pandemya. Sa taong ito ay may temang bayanihan para sa paaralan tayong lahat ay magkakaisa para sa pagpapatuloy na edukasyon ng mga mag-aaral sa kabila ng pandemya at upang matiyak din ang kaligtasan ng lahat sa kabila ng COVID-19 pandemic. Ang Barangay Kanluran sa ilalim ng pamumuno ng inyong lingkod ay patuloy na susuporta at makikipagtulungan sa mga pangangailangan ng ating paaralan. Para sa ikatatagumpay ng nasabing programa, ang lahat nawa ay maging ligtas at pagpapatupad sa nasabing programa. Maraming salamat po sa inyong lahat. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Sa aking paaralan na pinagmulan, sa pamumuno ni Sir Ronald Campbell, sa mga guro, magulang at mag-aaral na Central 2. Isang taon na po tayong nasa pandemya, ngunit ang edukasyon ay kailanman ay hindi kaya hadlangan ng anumang krisis na dumating sa ating bansa. Kaya ang kagawaran ng edukasyon at ang paaralang elementarya na Central 2 ay muling maglulunsad ng mga programang kagaya ng Brigada Eskwela na may temang bayanihan sa paaralan para itaas ang antas ng edukasyon ng ating paaralan sa kabila ng COVID-19 pandemic. Kami sa Sangguniang Kabataan ng Barangay Kanluran ay patuloy na susuporta at makikilahok sa nasabing programa. Bilang isang kabataan na namumuno sa ating barangay, ay naniniwala ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya muli tayo ay magkaisa at magkaroon ng disiplina sa ating mga sarili para sa ligtas at mapayapang bayan at labanan ng pandemya ang ating kinakaharap. Maraming salamat po. Marami pong salamat sa mga barangay officials ng Kanluran. Next, to give her message of support is the President, Hope Builders, Dream Tracers, Miss Pamela Capacete. Mabuhay hopefuls! Kamusta po kayong aming mga magigiting na katuwang mula sa Santa Rosa Elementary School Central 2? Pagbati po ng isang napakagandang araw sa ating lahat, lalo na sa ating mga kasama mula sa Barangay Kanluran, sa sektor ng kabataan at edukasyon, at syempre po sa ating mga magulang at mag-aaral mula sa Central 2. Ako po si Ate Pam mula sa Hope Builders Dream Tracers, isang non-profit organization na nagsusulong na makabuo ng isang bayan ng mambabasa. Magmula pa po noong 2018 ay kasama na namin ang Central 2 sa pangunguna ni Ma'am Haina Rivares sa pagsusulong ng iba't ibang programa para sa pagbasa ng ating mga mag-aaral. Nag-umpisa po tayo sa storytelling sessions at book giving program na isinagawa natin upang mahikayat o mabigyan motibasyon muli ang ating mga mag-aaral na magsanay kasama ang mga libro. Noong 2019 ay inilunsad natin ang isang linggong pagbasa kasama ng ating piling mag-aaral para sa Brigada Eskwela ng Central 2. At nitong 2020 naman, nang dumating ang pandemya sa ating bansa ay hindi tumigil ang HBDP o ang Hope Builders Dream Tracers na magsagawa ng programa para sa pagbasa ng ating mga mag-aaral. Dito natin nailunsad ang Kinabukasan Project na nagpadala ng iba't ibang librong babasahin sa bahay mismo ng ating mga piling mag-aaral. Itong 2021, naglunsad muli ang Hope Builders Dream Tracers ng bagong programa
upang mahikayat ang pagbasa ng ating mga mag-aaral. Sa Barangay Kanluran Covered Court ay nabuksan natin ang lakbay-aklatan bago pa man dumating ang panibagong ECQ sa ating bayan. Sa mga ganitong pagkakataon, hindi natin maitatanggi na kahit ano pang paghahanda ang ating gawin ay wala sa ating mga kamay kung ano man ang mangyayari sa ating bayan bukas o sa susunod na linggo. Gayunpaman, naniniwala ang Hope Builders Dream Tracers na hindi tuluyang mapipigil ng pandemya ang ating pagsusulong sa pag-aaral ng ating kabataan. Kung kaya, makaaasa po kayo sa Central 2 na patuloy nyo kaming makakasama ang kabuuan ng Hope Builders Dream Tracers para sa bata, para sa bayan. Magandang araw po sa ating lahat. Thank you very much, ma'am, for inculcating in our learners the importance and love for reading. Mabuhay at magandang araw po sa DepEd, lalo na po sa pamunuan ng DepEd. Ako po si June Cabuchan, Managing Director ng Pandayan Bookshop. Kami po ay nagpapasalamat para sa Brigada Eskwela. Ang Brigada Eskwela po ay marahil ang pinakamagandang programa ng DepEd. Dahil po sa Brigada Eskwela, ang mga empleyado po ng Pandayan ay nagkakaroon ng pagkakataong mag-volunteer at tumulong maglinis sa mga paaralan. Dahil po dyan, napagbubuti po namin ang aming pagpapakatao, pakikipagkapwa-tao at pagkamakatao. Natutuwa po kami sa Brigada Eskwela. Nakikita po namin na pinagbubuklod nito ang mga kasapi sa isang pamayanan. Isang bagay na kailangan natin sa panahon ngayon ng ating kasaysayan. Kaya sana po ipagpatuloy ang Brigada Eskwela. Ilang taon na po kami kasali rito. Mula sa taunang pagsali namin, kami po ay nakakapili ng mga paaralang nangangailangan ng tulong at dahil po rito, yung aming alyansa para sa edukasyon ay nagkakaroon ng pagkakataong tumulong sa mga mahihirap nating public schools. Maraming salamat po sa Brigada Eskwela. Ipagpatuloy po natin ito. Mabuhay po ang DepEd! Thank you very much, sir. And now, may I call on our dear school principal, Sir Ronaldo G. Campbell, to give his closing remarks. Sir? Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome sa Brigada Kick-Off ng Paaralang Elementarya ng Santa Rosa, Central 2. Sa inyo pong lahat, nagpapasalamat ang inyong lingkod sa mga suporta na ibinigay ninyo sa mga nakaraang Brigada Eskwela. Ngayong taon, ang ating pong Brigada Eskwela ay kakaiba. Kung dati po ay kailangan natin pumunta sa paaralan upang magbigay ng tulong na pisikal, pintahan ang mga gusali ng paaralan, linisin ang mga basura na nasa loob ng paaralan. Ngayon po ay kakaiba. Ang ating pong Brigada Eskwela ay nakaangkla sa kung paano natin ipagpapatuloy ang pag-aaral ng mga bata sa kabila ng pandemya na COVID-19. Marami pong mga proyekto na isa sa katuparan simula po sa araw na ito hanggang sa magkaroon ng pasukan para po mabigyan natin ng kalutasan ang mga suliranin ng kawalan ng face-to-face sa pag-aaral. Sa inyo pong lahat, sa aking mga guro na patuloy na hinaharap ang hamon ng pandemya, patuloy na umiisip ng mga kaparaanan kung paano magagabayan ang mga mag-aaral na nasa kanilang kalinga. Maraming salamat sa inyo. Sa atin pong mga stakeholders na walang sawa na nagbibigay ng tulong, umaasa po kami na patuloy nyo pa rin kaming susuportahan. Ayun po ang ating brigada na may temang bayanihan para sa paaralan ay tuloy-tuloy na magbibigay ng paggabay, pagtulong upang maisagawa ang tuloy-tuloy na edukasyon para sa mga kabataan.
Maraming salamat po at pagpalain tayo ng poong may kapal.
magbayanihan na.